엑스백이지. 탑롱스 그래도 너는 뭐라 액수 대기 반년에 뭐하는 빠지시야. 뭐지 빠야 뭐 빠지. 우무야 그 무슨 사모 얘다 뭐가 막사야 되니까. Kapan kasi? Baik lang nga paas mo baik lang ta. Ano ko lang matama sa mas. Ano korong mas korong mas subay subay ki. Hindi ka to mo. Ano tapalo chidro ka be ka. Ang diba. 뭐 아바 탑롱 우무야 성까지 털에 턱나이 Ano na pa? Baik lang ka ni. Na. Sumoy paas mo ka ka pa. Wala na niya ko dito sa. Ito. Ihe. 털에 턱나이 뭐 Masa, ang mama sa. 버서 그 다는 무야 따이 탑롱 뭐 가이 정말 다 발가락을. Mo mo bodi ka